what's up mga ka-Dave? It's me again, it's Dave Moto and welcome sa YouTube channel. So ngayon mga ka-Dave, mag-i-install tayo ng slipper clutch. Andito ako kila Pops JJ eh. So ayan, magkakapit nga ako ng slipper clutch. And show, ayun, hobad pa. Ayun, so tara, tingnan natin yung ibang slipper clutch na nandito. Meron kasing MVR1 tsaka Uma Racing. So yung ipapakabit ko is Uma Racing. So tara, tingnan natin yung mga slipper clutch na nandito. So mga ka-Dave, ito yung dalawang slipper clutch. Ito yung MVR1 at ito yung Uma. So ito yung papakabit ko, itong Uma Racing. So ito yung MVR1 nga. Ayan. Tingnan natin yung difference ng dalawa. Ayan. Buksan natin ito. Ayaw niya magpabukas. Ayan. So ito yung difference nila. Itong Uma, meron siya parang naka-engrave yung pangalan niya dito. Ako nakikita niyo. Uma Racing. Ayan. Sa MVR1 wala. So ayan. At ito naman yung laman ng, ito yung loob ng slipper clutch. Yan. So ayan, papakabit natin ito ngayon dito kay Pops JJ. Meron din akong white gold, meron din akong gold bolts para astig pag umikot. Yan, so papakabit natin ito dito kay Pops JJ. Actually ayun siya. Wala ako dito. Yan, ayun siya, ayun siya. Wala. Kaway ka nga, kaway. Yan official mechanic ko eh. Wala ako yan. Dito. Yan natin, binabaklas na yung belly pan. Magpapara na rin ako eh. Papachange oil ko na rin para diretso. So yun, ipabaklasin na ito. At kakabit na yung slipper clutch, change oil na rin. So kitakits na lang ulit mamaya abang kinakabit. So bye bye. Bago mga ka-Dave, meron tayong meron dito yung hyper clutch, yung pinagpalitan. O titingnan natin yung kaibahan ng hyper clutch at saka ng slipper clutch. So ito yung hyper clutch. Buksan na natin yung hyper. Ito yung loob ng hyper. Kung makikita nyo yun nandito, naka-fix. Ito kasi pinagpalitan na itong hyper clutch nito yan. No? Parang gas-gas na. Parang ano ng disc brake. Kumakayas na sa lining. Ayan. Ito naman yung sa slipper clutch. Ito yung pinagkaiba nila. So, slipper clutch. Tanggal to. Ito yung naglalaro kapag ka nag... Nagpanagana to, Pops? Naga-downshift. Naga-downshift. Yan. Kumbaga nawawala yung... Nawawala ng konti yung engine brake niya. Dahil ito yung naglalaro. Compare dito sa hyper clutch. So, kaya mas maganda daw talaga gamitin yung slipper clutch sa daily. Tsaka forma na din. Alam mo na. Ayun, so yun. Binabaklas na ni Pops JJ yung motor. Yung crankcase. So yun. Kita-kits na lang ulit mamaya.
So yun mga ka-Dave, nakabit na yung sleeper clutch dun sa Sniper 150 ko. So shoutout kay Pops JJ. Maraming maraming salamat sa iyo dun sa pagkabit ng sleeper clutch. And kay Degreaser ni Pipay, shoutout din sa iyo. So pag-usapan naman natin yung performance ng sleeper clutch. So compared sa stock, maganda yung masasabi ko na maganda yung pag naka-sleeper ka. Kasi hindi mo mararamdaman yung jerk. Lalo pagka magbabagal ka, from the downshift ka, from second gear to first gear, hindi ko maramdaman yung jerk. Ayun, pati sa arangkada, ang ganda. Gumanda yung arangkada. Ngayon, ang ayoko lang doon is tumigas yung clutch. Compared kasi sa, di ba, ang stock ng version 2 is malambot. So, pag naka-sleeper clutch ka, titigas. So, pagka traffic, yun, experience ko yun, sobrang traffic, ang sakit sa kamay, nakakangalay. Pero sanayan lang din naman. Kasi alam ko, version 3, naka-sleeper clutch. Nasubukan ko yun eh. May matigas din talaga. Yun yata talaga pag naka-sleeper clutch. Sanayan lang. Yun. Pero overall, ganda ng performance niya. Solid. Hindi ako nagsisi nung pinaka-abit ko yun. So, yun. So, maraming maraming salamat mga kaga-Dave. Hanggang dito na lang. So, RS lagi. And God bless you all and thank you for watching.